Kaya ako, ay, ngayon hindi, pinanood ko makakaroon sa vlog. Gilay ka sila oran. Tanggilay ka sila dagem. Ni? Iwasan ko lang vision nun niya may yun may mambalita ya wala yung sabing bagyo tanang gapo. Uni kalaklat GMA sa ibabaga yan na yun sa balita ya bagyo wala bagyo lamang. Yung niya pati dagumay ni tan oran to ay ni lagi ni ngayon ko pati sound effect medyo dakot yung sound effect eh. Ay nagbibigay ka? Ito ang datumok lang ko mo minsan ni wala ni Jotik na bus third shift ni anpir na maong Kami ito yung yuki ul sama. Marakop sa naugip ud sa man marakop ni agi ni nung niyo pa ay nagagawad Pilipinas ay sampap yan balay sampap yan ni ay aki nun niya kasi Ay, nangyayari din. ay may di man manay kanipaan di man nabandak kanipaan di man ama may gawa ito ka factory ito ka amay di man gigi aman wali chapel mitan gabay may misa sa ranto misa kamisam pa sa sakita ni pata na ni kinyat dagu tayo ni okay nya li mong nabot tayo cellphone ko waterproof kasi wajak kulungan mo mapuyo kaya pala dyan makatakas dyan tali wala yung bagyo ang ganun dyan kasi ito nagagawang bag kasi na yan sa nyo mo lagi yan sa nyo lakon sige lang tali may bagyo ilirap ko ni baba minugaruga manaya ang banwit tayo na po siya patang at tayo lulu ba ang banwit tayo patang sakit na